Magandang araw po sa ating lahat. It's me again, Ferdinand Zapata, nagbabalik para sa isa na namang video dito sa aking munting channel. And what we have here, meron tayo ditong sinanglaw. Meron siyang meron siyang karne ng baka. Meron din siyang taba. And then, we also have here nilagang sitaw. Nilagyan ko lang ng konting asin yan. And then we have here sweetened rice cake ba ito? Sinambong. And then the rice. Yon. Samahan nyo ako for lunch. Masarap ito, hindi siya masyadong maalat tulad ng ibang binebenta ng ibang mga mga nagtitinda ng sinanglaw. By the way, dito pala sa Ilocos o dito sa Northern Luzon, especially sa rainy season, ay maraming nagtitinda, maraming nagluluto ng sinanglaw. Ang karne pala na ginagamit dito ay karne ng baka, karne ng kalabaw, karne ng kambing, pero mostly ginagamit nila karne ng baka pang komersyal. Masarap ito. Pala dyan sa First District ng Ilocos Sur, dyan sa Ilocos Norte, nilalagyan nila ng pampaasim, ng suka, ng kamyas, o kahit na na pampaasim. Pero ang ayoko dito sa sinanglaw kasi kung minsan yung sobrang napakaraming taba ng bakang nilalagay, ayoko nun kasi nagpo-form ng sebo doon sa bunganga. Ayoko ng ganun. Pero dito sa ngayon, konti lang. Pakasarap. Yung karne nito, 2 kutsarang ginagamit ko. Kumbaga napakalambot ng karne nito. Usually kasi kapag sinanglaw, niluluto yung karne mga 3, 5, 8 hours. Meron pa yung iba magdamagan para maging malambot at saka makuha mo talaga yung lasa ng karne ng baka. Pati itong balat, nilalagay pa balat ng balat ng baka. Pero tingnan nyo, napakalambot na nito. Ibig sabihin, matagal na itong niluluto. Sarap, sarap. Lambot nitong balat ng baka.
maging mas mabango itong sinanglaw, kailangan maglagay ng mga spring onion. Pampabango. At the same time, mas masarap yung lasa. Init. Taba, bibigay ko sa ano. Ming. Kala ko ayaw. Sarap din. Ang sinanglaw, sabaw pa lang, ulam na. Kailangan natin mag-jogging mamayang hapon. Pag ganito ang ulamin mo, kailangan mo mag-burn ng fat. Hoy, huwag kayong mag-away. Bawat lugar dito sa Ilocos may kanya-kanya silang version ng sinanglaw. Meron yung maasim, meron yung maalat, meron yung hindi maalat, hindi maasim. Depende sa lugar. Ang sinanglaw ay base pinapaitan, yung pinapaitan lalagyan talaga yun ng papait. Mula doon sa mga hindi natunaw na kinain ng baka, kalabaw, kabayo, kambing, tupa, kahit na ano, pati yung rabbit. Yun ang pinapaitan, maging mapait. Pero ang base niya ay sinanglaw. Mainit, mainit.
Ito naman, tikman natin. Ito yung tinatawag namin dito na sinambong. Niluluto to sa malaking kawa, pero yung itong bigas, inilalagay, malagkit, nilalagay doon sa yung part ng ano, doon sa nyug. Yung parang cover doon sa mga may bunga. Inalagay ang mga ito, tapos inilulublob doon sa ano, sa nilulutong na yun, molasses. Kapag panahon ng pagluluto ng panutsa, yung sa aming mga Ilocano, time ng panagdapil o yung anihan ng mga tubo, gumagawa sila ng asukal, panutsa, yun, yung molasses. Pag time na niluluto pa lang nila ang mga yun, naglalagay sila ng mga ganito sa mga net, inilulublob doon hanggang maluto. Para yung tamis ay manuot kahit sa loob ng nitong kanin na ito. Meron silang sinusunod na oras para alam nila na maluto na. Kaya tingnan nyo hanggang sa loob ay may medyo kulay pa. Kulay ng brownish color. Hanggang sa loob nito ay matamis na. Perfect to dessert. Perfect siya na samahan ng kape sa umaga. Kainin with coffee in the morning. Sa amin dito sa Ilocania, we call it sinambong. But in some part of Pangasinan, tawag nila dito patupat. Yung patupat naman dito sa amin, iba. Masarap siya. Matamis. Nakalagay kasi ito sa mga basket-basket na maliliit. Pwede rin yung yung dahon ng nyog. Wini-weave nila yun. Wini-weave nila, ginagawa lang parang basket o parang pitaka. Nilalagay yung kanin, tapos nulublob na doon hanggang sa maluto. And then, ang isang ganon, yung hindi pa nabuksan ay nagkakahalaga ng 35 pesos. Pero pwede mo siyang bilhin yung 3 for 100. Sarap. Kumain ka nito, ay seasonal lang to eh. Hindi sa lahat ng panahon meron kang mabibiling ganito. Kapag kumain ka ng maalat, mataba, maasim, perfect ito na pang-contradict at the end of eating session or eating time. Busog na ako.